Okay, magkaon ta. Mga katindira, mga unta. Hangod ko ta. Ang sudan, hindi may sudan. Ako na agod, pero kuan ba? Ano to, agod ko ng sudan. Basta lang makaanod to. Diba? Awang sudan. Mara na kang sudan. Ito ko lang niluto, ganyan ka lang. Hipon. 5 kabuok. Kaya na may sobra sa akong anak nga. Kung ang hotdog, ako na lang kung itaon. Kaya hindi naman siya mukhaon. Ako na kung nagtiwas. So, sawan. Ay, mga unta. Sila, nag-una na sila kaon ako na wasap kayo. Napamagukul sila dito, andito yung lakaw. Na dito yung nanawag. Tapos ang ditubag. Mauwag ko matubang sa kamera pero ako na lamang baga-baga ang naong kay